Out sa mga white uyab. Guys, sana okay lang kayo kasi wala kayong jowa. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa akin. Shout out sa mga white uyab. Yeah. Oy, oy. Agas man. Kaigit man. Uy, uy, ihi. Sirit ihi niyo. So what's up everybody? What's up? What's up everybody? What's up? Naman sa inyo ulit dyan? Yeah! So ngayon, sasamahan natin si Boss Eric na mag-araro. Boss Eric, nagalit na yung kanabaw mo. Ulitin natin. Ang lagi ng kadulot niya. Uling mastermind sa Daro. Nag-araro. Nag-araro ng lupa. Ang galing mo mag-araro, pre. Dali naman lagi mo sungko ikaw. Ako mo pulanan. Ikan eh. Uy, doon. Nào lagot na kahit kalabaw. Igay na. Next, contender. Yeah. Next. Book, book. Challenger. Ha? Bawa. Next challenger. Duluan deh. Belum lagot iba. Balik, balik, balik. Gid, gid, gid. Taro deh nyo. Snap, snap. Ya, benar. Gila dong. Nabuk. Nabawa na dia yan. Bisa dots. Ay, sa kayo magdaro taron.
Relax na relax yung kalabaw. Kasama ka maglaro. So, ayan, nagpapalunang muna si Boss Eric. Boss Eric, shout out. Shout out, budots. Para mag-relax naman yung kalabaw kasi masyadong mainit. Di ba? Pinapalubog muna sa putik para naman mag-relax yung kalabaw. Tapos, mamaya, susubukan natin mag-araro. Alright. Mag-aararo ka? Laro. Oh, laro. Yeah, oo. Tapos ikaw, mag-aararo ka rin? Oo. Alright. Naararo. Lulus. Lulus. Lala. First time. So many. Ada yang mau bawa? Hah? Nah, beda. Sundul nanti. Milik Mularga. Milik Mularga. Man Mularga, sana lagi. Milik Mularga. Sa kita pulang ke kerbau. Pulang ke ayam kerbau. Darulah siya. Nalarga ng kalabaw. Harga ng karabaw. Easy. Tuyok. Cuk. Gikan galunang, hantod na gadaro. Yeah. Pati. Na. Turn around. Oh, bro. Kota. Kapoy. Grabe. Grabe talaga. Grabe, nakaapak ako ng tae ng kalabaw. Nakaapak ako ng tae ng kalabaw. Sira. Apakan ko yung tae ng kalabaw. Maraming nag-birthday ngayon. Maraming nag-birthday kaya maraming tae ng kalabaw. Maganda sa So, yun nga, napakahirap pala talaga mag-araro. Pero Piki, ayun pala. Luma na to. Hindi, maganda pa to. Ito ang pinakamagandang litis dito ngayon. Litis ito sa iPhone. Pila. Hindi, ako'y karabaw. Dali. Suutan na. Ge, ikay kalabaw nyo. Ge, kana, kamong duha kalabaw. Kamong tulog kay ako'y kuwan. Ikaw ato dito. Kamu lagi. Kana. Loy, masamad ge mo. Hoy, hinay. Hoy. Klaro ninyo. Uy, ang dangin na ninyo, oy. 2, 3.
Ibra! Salan! Mani mo! Shout out sa taga, ano? Taga Lambihod. Shout out sa taga Alabid at Albores. Yeah! Shout out sa mga... Shout out! Shout out! Shout out! Shout out! Shout out! Sa taga... Shout out! Shout out nga ni Onyo Albores. Shout out Otapak PH, oh. Right. Shout out na ni Kamanjagoren Archives. Kives. Shout out sa mga taga Ayangguren. Labihod, taga Ayangguren. If you want this video, just subscribe and click the notification bell. That notification bell. Alabaw. Emang kabalong mo. Emang kabalong si Mudaro si Unyo. Gusto nga yan, ganit ta. Goy, unsa ng kalaki, anak. Sa itanong ni Onyo Del Rey. Nyo, sakay sa kalabaw nyo. Sakay ka. Ay, di ko. Budlagan. Budlagan nga dito. Ikaw dito. Dagan. He. Lagan. He. Lagan. Lagan na. Buyudas unyo. Malditong pag umangkon.